up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Boss Panalo. Today's videos, nandito tayo ulit sa ating pinaka-famous na lugar kung saan masarap kumain ng pigar-pigar. Dito nito sa Dagupan City. Nasa gitna kami ng palengke at ito yung kainan talaga nila. So, ayan, check this out. Mamaya, tignan natin kung itsura ng pigar-pigar nila dito. Of course, as always. Dinner time, guys. Rowie, what's up? What's up, Kamban? Ito si boss natin, taga-slice ng karne. O siya may-ari malamang dito. Grabe, laki karne. Dami nito. Ilang kilo to, boss? Ito lang. Nasa 10-50. Wow, so naubos pala lahat to, ano? Kulang pa. Wow, grabe. Dami pala kumakain dito. Madalas na kayo kumain dito sa inyo eh. Ito sila kuya, sila kasi ate. Ayun, lambot. Oh, kasi na-try na namin iba, matigas. Kaya bumabalik-balik kami rito. So this is it, mga boss. Saliwan-saliwa yung karne. Meron tayong sili, kalamansi. Ayan, siling labuyo, the best. Then, ito na yung pigar-pigar. Sure, finish your rice out. You can finish your rice out. Then, ito naman yung isa ulit. Wow, sarap. So, yun. Bali, pag kumakain pala kami dito, is always 1 kilo yung kinakain para lipitin. Para solve lahat. Lambot talaga. Oh. Tikman nyo ano. Dalawa, ikaw, tikman mo. Good. May gulay pa. Chloe, anong masasabi mo sa pigar-pigar natin tonight? Let's comment. Oh, special guys. Ibig sabihin, busog na siya. Siyempre, konting smell naman dyan. Dapat. Then, si Kambal naman, of course. Anong masasabi mo, Kambal? 9. Rate natin, siyempre. 9. 9. Then, siyempre si Kambal naman niya. Kulog? 9. Okay, almost perfect. Of course, my wife. Oops, by subo. Wow, sarap naman. Finish your rice.
natin yung diaper na iwan doon, no? Wala lang sa atin. Hatiin mo na. Bigyan mo ako rito sa akin. Ito, sa pinggan ko na lang, Han. Bigyan mo ako sa pinggan ko. Huwag nang take out kasi hindi na masarap. What's up? Ito. Nakatapos na natin kumain ng pigar-pigar. Of course. Sold. Ayan, no? Walang natira. Ubos. Pati yung 1.5 na po. Ubos. Wala talagang naiiwan o natira. Ayan, kaya sarap. Kaya kami madalas dito sa may pwesto ito. Sa may laki sa dam. Ayan. Puntahan niyo po. Sarap talaga ng pigar-pigar dito. Lambot. Lambot tong pigar-pigar. Yung karne. Malambot. Sariwang-sariwa. So that's why always punta kami rito para kumain. Kahit na anong pagod tuwing linggo ko lang naisipan namin. Dito talaga yung number 1 na target namin kainan. Basta pigar-pigar. The best dito. Anong isusunod natin kakainin? Ice cream? Ice lang. Burger ulit? Ayan, narinig yung mga boss. Burger na naman daw. So, ayun, bigay snack. Pauwi na rin. So, sakto lang yung oras. Fiber stock, wala ko sa fiber stock. Ay, anim pala. Oo. Yes, 6 rice, saka isang kilo. So ayan mga boss, tapos na kami kumain. Then ang rate talaga niya the best dahil napakalambot ng karne. Sarap talaga ng pigar-pigar. So lahat ng mga gustong kumain ng pigar-pigar dito lang kayo sa Laki sa Dam. Anong address na to? Galban po, ano? Galban? Yun, dito po tayo pumunta sa may Galban Street. Kaya po si ate. Say hi! So once again, it's me, Boss Panalo in the house. Ang lagi nagsasabi ng Peace out.